Tinan niyo kusina ko. Oh. Work, work pa, work, work. Oy, matulog na ikaw, Juven. Namutuloy yung gatas. Ang pangit tuloy, whitey pa more. Ay, matulog na, matulog na. Mimi Reyes, noted. Ang sakit na ng ano ko sa tunog ng ano ba? Maghapon na simula kanina. Ba't parang ang pangit ng pagkaano ko? Pinatay ko kanina kasi ano siya, yung ano ko ba, yung internet ko nawawala. Work, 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 work. Mimi Bird, thank you. Ang kusina ko punong-puno pa.
Parang ang pangit. Parang ang pangit. Bakit? Bakit hindi siya naglapo? Parang hindi ko siya bet. Maray ko, work, papingkay. Ba't ganun? Parang hindi ko siya, hindi maganda. Manay ko din. Macarona, chicken macarona. Gawa ako ng white sauce, pero ang pangit. So, parang need ko siyang gumawa ulit ng panibago. Kasi, nagbuo yung gatas eh. Wait nga lang. Hindi ko siya type. Parang gusto gumawa ng bago. Hindi ko siya type. Ang pangit. So, need kong gumawa ng bago.
Kamusta naman, Kobe? Nagawa ko ng bagong sauce. Ang pangit ng ganawa ko. Noong oras na dito sa amin, 10 o'clock. Walang katapusang luto. Init na ng kamay ko. Maghapon na to. Bibitot.
Thank you sa inyo, guys. Ano lang yan, update lang. Lalata na ba? Lalata na. Good night. Tulog na matulog na yung mga ano ba, yung mga nasa Pinas ba? Wala man hangin yung aircon. Manny Kubi, kamusta na Manny Kubi? Manny Kubi, nagpunta ka ba ng Bata? May pabili ako. Pabili naman Manny Kubi. Pagod na Manny Kubi.
بسم الله الرحمن الرحيم الله لا Small one or big? إله إلا هو الحي القيوم Small. You can divide ولا لا you put all. That's too much. You can put half ولا لا. I think too much هذا chicken. لا. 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 It's okay, madam. Only one packet. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا Nalulutuin pa ako yung ano. شيء من Marami ang ano na ng kamay ko, sobra init na. Ano? Yung pansit pa doon na matigas, pagluto ko pa daw siya. السماوات والأرض ولا Hmm? يؤوده Hindi ano ba kung ano yung ano niya. وهو العلي العظيم Done. The vacuum makes spark. You see? My hand burned. ليه? I don't know. That's not a hand now. Yeah. I make vacuum. Nura also there. Then I said, look. Bakit? Yung wire dun sa ano. Di ba ito yung ano, yung switch the button. For the, I make like this, Eh? then I touch, then Ooh, bismillah. you see. Karbahin. Yeah, it's not working. I think the one there in the not the only the wire that connect electric. What's the name? Panasonic, ano right? pa? Panasonic? Yeah. Di ba ito? والله حلو يدفع تو عند Yeah. Mag-end na ako, guys. Bumalik yung amo ko eh. Makikita niyo.